Hello guys, ayan tingnan mo yung baha dito sa New York nung linggo, grabe. Halos mapuno na yung lake, kunting ulan lang. Tapos ito na mga asawa ko, muntik pa kaming mahulog. Naku po, hindi nag-iingat, nakakatakot naman. Ayan, tsaka grabe ang traffic, Buti na lang nakauwi kami ng maayos. Salamat na lang po Panginoon at kami niligtas. Ingat po tayong lahat.